hi guys, welcome back to another video. Today I am going to let you in on a little secret on how I cook or how I make my best seller and best tasting homemade gourmet tuyo. So kung nag-iisip ka ng pwedeng gawing business or pagkakitaan, just keep on watching dahil para sa'yo to. So, ito po yung mga kinakailangan. Siyempre, una sa listahan yung paglalagyan natin ng tuyo o yung glass jar. Available siya in different sizes, so depende na lang sa iyo kung ano yung gusto mong bilhin. Kailangan mo din ng label for your brand. Optional siya pero highly recommended. So, ito naman yung mga kailangan sa paggawa ng gourmet syrup or sauce. Kailangan mo ng sugar, Spanish paprika, vinegar or suka, corn oil, or pwede rin namang olive oil. And syempre, ang pinaka-importante, ang tuyo. So, ayan, makikita nyo, wala na po silang ulo. Ginupit na namin sila isa-isa, pati ang mga buntot. Kailangan din natin ng carrots. So, depende na sa inyo kung anong slice ang gusto nyo. Bawang. So, mas maganda yung ganitong klase ng pag-slice. And syempre, yung iba gusto naman na maanghang. So, samahan nyo na rin ng siling labuyo. Una sa lahat, kailangan natin i-make sure na malinis yung mga glass jars na paglalagyan ng ating gourmet tuyo. So ako, yung ginawa ko, hinugasan ko siya ng 3 beses bago ko siya pinakuluan or in-sterilize. And then, you leave it to dry. Punasan yung mabuti. Make sure na tuyo na siya. And then after that, takpan nyo siya ulit isa-isa para hindi siya pasukin ng alikabok or ng dumi. So, ang pinakauna natin gagawin ay prituhin isa-isa ang tuyo. Siguraduhin nyo lang na huwag nyo i-over-fry. Make sure lang na 1 minute at least. And then, alisin nyo na siya sa mantika. Dahil ang main purpose lang or ang main reason lang bakit natin siya piniprito ay para umangat yung kaliskis and para mas mabilis natin siyang malinis later on. Ayan, so ganun yung magiging itsura niya kapag nalinisan na natin siya and kapag natanggalan na natin siya ng kaliskis. And I suggest na humingi ka ng tulong sa iba para mas mabilis yung matapos yung paglinis ng isda. Ayan, so habang nililinis ng iba or habang tinatanggalan ng kaliskis yung tuyo, pwede mo naman simulan lutuin yung gourmet syrup or yung gourmet sauce. Ayan, so ibuhos mo na yung olive oil or yung corn oil and make sure na nasa low heat lang siya and then ilagay mo na kagad yung bawang. Ayan, so kung sa tingin nyo medyo malapit na siyang kumulo, pwede nyo nang ihulog or idagdag yung carrots. Hahaluin lang natin siya from time to time and then aantayin natin siyang kumulo. Ayan, so pag medyo malapit na siyang kumulo,
pwede mo na rin idagdag or lagyan ng suka. And lagi din nating tatandaan na sa lahat ng niluluto natin na kailangan lagyan ng suka, hintayin muna natin siyang kumulo for at least about 2 to 3 minutes bago natin siya hahaluin. Siyempre, para ma-make sure lang na nag-evaporate na yung acid and ang natira na lang is yung flavors niya. And ang tendency kasi kapag hinalo natin siya bago siya kumulo, mas magiging maasim yung kalalabasan ng niluluto natin. So, ayan. So, since kumukulo na siya, pwede mo na rin lagyan ng asukal. So, medyo maraming asukal ang kailangan natin dito dahil medyo marami din yung suka na nilagay natin. So, ang secret recipe na nagpapasarap sa ating gourmet syrup ay ang Spanish paprika. So, lagyan mo lang siya, not too little and not too much. Ayan, so haluin lang natin mabuti and then hayaan lang natin siyang kumulo for 2 to 3 more minutes and then pwede na natin siyang patayin, yung apoy. Ayan, so pagluto na yung gourmet syrup, ang ginagawa ko, sineset aside ko yung 2/3 ng syrup and then yung 1/3 ng syrup, dun ko iluluto yung tuyo. So, it's up to you naman kung gusto nyo pagsamahin na lang and doon na iluto yung tuyo mismo sa syrup, okay lang yun. Ayan, so ilalagay na natin ulit yung mga tuyo na nakaliskisan na natin. Ayan, so pakukuluan lang din natin siya ng ilang minuto. Ayan, so we let it boil for at least 5 minutes para lang ma-infuse yung flavors nung oil doon sa ating tuyo. And syempre, mababawasan na rin yung saltiness nung tuyo kasi mapupunta rin naman siya doon sa ating oil. Ayan, so wag niyong itatapon yung oil na ginamit natin sa pagpapakulo ng tuyo dahil ihahalo ulit natin siya doon sa nakaset aside na syrup. Ayan, so after 5 minutes, so pwede na natin patayin yung apoy and hahayaan na natin siyang lumamig overnight. So, ayan, nalagay ko na siya isa-isa sa ating glass jars. Hindi ko na siya pinakita dahil medyo matagal siya gawin. And ayan, as you can see, meron tayong spicy and meron tayong original flavor. Ayan, so ang next step, after malagay natin yung tuyo sa jar, is lagyan na natin siya ng label. Ayan, so ang next step after putting labels on your jars is to put seal or yung plastic seal to make sure na hindi siya makakontaminate or hindi siya mag-leak in case ipapaship nyo yung gourmet tuyo nyo. Ayun, so just a tip, kung wala kayong heat gun, you can use your hair dryer para ma-seal yung cap. Yan, so just make sure na medyo mag-ingat lang kayo kasi medyo mainit siya.
Ayan. So, tapos na ang ating gourmet tuyo. And that's it for me today, guys. Thank you so much for watching. And sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video na ito. And if you like this video, just give it a thumbs up and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much again for watching, and I hope you stay safe and COVID-free. Bye! Once again.